guys, this is again Alvin Obatakaw, aka Vandoy. Welcome to Vandoy's Vlog 101. And for today's video, ipapakita ko sa inyo ang malakas na dagat from Tamban going to San Isidro, Lagunay North Coastal. Ayan, makikita po dyan na napakalakas ng dagat. Medyo mahangin. Hindi kagandahan yung ano ng dagat kasi malakas po yung alon dyan. So kung mapapansin nyo, medyo mahina lang yung biyahe namin dyan kasi nga hindi biro yung alon dyan. May dyan sa may Bukana, malapit po yan sa Mapid, Lagunay North Coastal. Ibig sabihin malapit dun po sa Pali-Pali yan. So, dyan pa lang kasi pag malakas yung alon, dyan natin ma-measure kung gaano din kalakas ang alon sa Pali-Pali. Kapag malakas dyan po sa Bukana, ibig sabihin, mas doble or triple yung lakas dyan po sa Pali-Pali. Ayan ang driver po namin, si Kuya Bong. Makikita po natin dyan yung maliit na bangka na talagang malalakas yung loob nila na bumiyahe. Kahit na nga po hindi kagandahan yung panahon yan. Stay tuned lang guys kasi sa bandang hulihan yan na talagang makikita natin dyan yung malalakas na alon na kung saan parang tatakloban na ng alon yung aming sasakyan sa lakas nito. So nakakatakot, nakakapangilabot, nakakapanghina ng loob kapag nandyan ka. Pero sabi nga niyan, despite ng panghinaan ka, wag mong hayaan na lamunin ng sistema ng katawan mo na maging mahina ang faith mo kay God. So dapat palakasin natin lagi ang pananampalataya natin sa Kanya kasi everything will follow. Lahat naman magiging successful through His intervention. Yan, ilagay natin yan sa isipan natin na lagi ang intervention ni God ang kailangan natin para magtagumpay tayo sa lahat ng bagay. Makikita nyo yung pag ng ano dyan ng sasakyan namin kasi malalakas. Malalaki talaga yung alon, hindi biro. Kasi may kasama pang hangin. Kung sa malakas yung alon, may kasama pang hangin yan dyan. Ayan. So, approaching na kami doon sa Mapid, Lagunoy. So, hindi na kinaya ng dalawang tripulante ng bangka at pumasok na po sila kasi uulan na po yan. Hindi naman sila atatakot pero talaga namang mababasa sila dyan sa ulan. Kaya nga minsan nga tinatago ko yung ano ko dito yung camera ko dito kasi biruin mo yung mukha ko basang-basa na dyan dahil lang po sa ano ng alon yung pag-strike ng alon sa mukha ko or yung parang mga maliliit na portion lang na tumatama sa aking mukha. Ayan. And approaching na po kami dyan sa Pali-Pali. So maabot na namin. Abot na namin yung paliko going to Pali-Pali. So malapit na. Yan, kitang-kita mo naman yung nasa dulo, nasa likod ng bangka. Yan, malalakas at malalaki yung alon. Nakakatakot. Pero salamat sa Diyos sa pag-iingat niya sa amin. He is best, always best talaga. He is amazing. Lagi kong sinasabi sa inyo, amazing. Ano man yung mga plans niya sa buhay, magtiwala lang kayo sa Kanya. Alam ko ang success ay gagawad niya sa inyo. Nakikita mo, maliit na bangka, minsan nawawala sa ere kasi lumulubog na siya due to mga big waves. Ayan, malaking alon. Kita nyo? Ganyan talaga. So, medyo half lang yan. So, hindi masyadong malakas ng time na yan. Sabi nga ng mga tripulante at mga driver ng bangka, kalmada. Pero para sa akin, hindi yan kalmada. Hindi siya usual na wave na ibang parang flat. So, stay tuned lang po, mga guys. Stay tuned lang sa aking video na to. Yan, makikita nyo yung parang namumuti na. Parang, yan, ibig sabihin yan. Yan po yung mga alon na talagang tumatama sa mga bato. Kasi mabato po dyan sa Pali-Pali. Ito na yung Pali-Pali. Approaching na tayo. Paliko going to Pali-Pali. Ayan, kita nyo na po. Ito na yung Pali-Pali na sinasabi natin.
Kapag amihanon talaga is parang mga simbahan po yung alon niya. Imagine nyo na lang yan. Imagine nyo na parang simbahan. So ibig sabihin malaki. So pag may nangyari sa inyo hindi maganda dyan, parang hindi ka na mabubuhay. Nakakaiyak namin minsan eh. Sa sobrang takot ko, naiiyak na lang po ako. Ang ginagawa ko dito is nagpe-pray. Ganyan po, almost 6 years na po ako sa pagtuturo ko. Ganito yung sacrifices ko po. Nakakaiyak, nakakaluha. Kaya, sana mapanood to ng marami. Ano din yung mga teachers po doon. Mabigyan ng mga parangal din. Kasi hindi basta-basta. Hindi basta-bastang maka-assign sa ganitong lugar. Despite ng init, despite ng malalaking agos ng alon, darating ka pa sa barangay, yung Honasco or low tide. Lalakad ka pa, yung jellyfish pa yung nakaamba, delikado pa yun kapag nalikitan yung paa mo. So ganun po yung kasacrifice ko yung mga teachers doon. Kaya salute to all of you, my dear teachers in Lagunay North Coastal here in Camarines Sur. Through this video, alam ko makikilala po tayo na hindi biro ang ma-assign ko dito sa lugar na to, sa Lagunay North Coastal in Camarines Sur. Sa 6 years na experience ko ay talagang napakarami ko nang na-experience dito na yung bang konti-konti na lang talaga ay talagang tataob na yung bangka, napuputulan ng mga kating, napapasok ng mga tubig sa bangka, sa loob ng bangka. Yun po ay ilan lamang sa talaga nakakagulat na mga pangyayari at nakakatakot na pangyayari sa mundo. Minsan nga nakasara na yung bintana ng mga bangka due to strike of the waves, nabubuksan yun. And then basa kami lahat. Pero inyo yung mga gamit namin nababasa. Kaya dapat, tip number 1 sa mga pupunta dito kapag amihanan, dapat ipasiguro yung mga gamit. Dapat naka-plastic po dyan, especially na gadgets po natin dyan. Mga laptops, mga cellphones, and any other appliances or any other mga dala natin na talagang hindi pwede mabasa. Ayan, malaking alon po, kita nyo? So hindi masyado kita sa video, pero malaking alon po yun. Half ng simbahan na sinasabi. Kaya nga, sinabi ko yung video ko dyan. Sabi ko, kakatakot naman. Kaya, inilagay ko muna, nagtago muna po ako. Ayan, ito na po yung pali-pali proper. Yan, tingnan niyo yung alon. Napakalalakas ng alon po dyan. Hindi biro ang alon dyan. Yan, welcome to pali-pali proper during amihanan. Pero kung tutuusin, hindi na nga masyado siya amihanan Kasi April na So ngayong April pa lang po yan. Pauwi po ako doon sa school na aking tinuturuan niyan. Ayan, kita na naman natin yung maliit na bangka. Nakikilaban sa agos ng alon. Naging positibo makarating sa kanilang paroroonan despite ng laki ng mga alon na tumatama sa kanilang sasakyang pandagat. So ganyan po kahirap na ma-assign po dyan sa Lagunay North Coastal. Ang isang barangay na dadaanan po muna natin dyan is yung Denrica. Yan po, Denrica is sakop po yan ng Garcia Terena, Camarines Sur. So yan po yung kaisa-isang lugar ng Garcia Terena na nakaline po sa Lagunay North Coastal. Dyan po, malakas pa din po yung alon. Yan, medyo talagang magalaw po yung bangka natin dyan. Dyan po, naalala ko is meron na po dyan na sumuka na sa gilid kasi hindi na kaya yung hilo ng kanyang nararamdaman. So ginawa niya, pumunta po siya sa gilid and then sumuka po siya. Yan, habang binibidyohan ko po yung isang maliit na bangka, nakikita ko yung pagiging firm and pagiging courageous na driver niya. Nagiging matapang po siya. Alam ko hindi naman po sila pinabayaan ng Diyos dyan. Hindi sila hinayaan na mapahamak kasi marami din pong napapahamak dito. Mga namamatay na dahil sa lunod din.
ito hindi inaasahang pangyayari na maaksidente po sila. Ayan, ito na po yung lugar papunta palapit sa amin. Ayan, mga pictures na po yan. So thank you sa panonood po. Till next time, God bless everyone.